now mga idol, so welcome back here to my YouTube channel. So kung bago pa lang ka sa akong channel ay nagpagdugay-dugay pag-subscribe na di ha. So mga idol, so mga idol, so for to this video mga idol, so nakita niyo sa title mga idol, pagpangalan kay kuan kaning tuog o sa tao pa sa Bisaya pero wala ba sa Tagalog. So mga idol, wa ko ningon nga mao dyan siya tambal sa COVID-19. Pero kung kanang nagpamati yung lawas yung maramong kilantanon mga idol, pwede ra siya nga. Pwede ra nga kana yung buhaton nga process. Ha! Kaay. So mga idol, so usa na to sugdan nga video to shout out day ko ni kuan ni Erica Mitupas, shout out niyo. So kung gusto mo ma-shout out sa video, so comment down below. So let's go. So mga idol, so na tay kailangan dapat na tay mga nani no rice cooker kundi kaldero para sa tong initan ng tubig ng mga idol, anay natay tubig. So ato sa butangan ng tubig karon ng mga idol kay para mo tong gamitan sa pag-init. Sa mga lang naglisod ko mga idol, mo siya kadaghanan nga tubig akong gibutang. So kani depende ra ninyo kung sa kadaghanan ninyo ibutang. So rice cooker akong gamit karon kay wala may butin diri gud sa taas. Nya usa pa dulo dapat na may asin. Mora ni asin. Mora na sila duha gamiton ako kanang mag-init og tubig nya asin. So mga idol, na ato na siya painiton karon. So atong atuwaton bukal ni. So sa pagbuhat ta sa buka sa inyong tubig. So magkuan sa ta, maglingaw sa tan. Pasingot sa tanong mga idol. Kaya wa lingaw. Pero joke lang mga idol, na kita magbaban. Sa tulang maton gano'n. Hindi mag-usog yun. Mga idol, no, sumta nagkuwata sa atong gipabukalan nga init tubig. So na ko gusto i-share niyo mga idol, no. So katong napa ko sa probinsya mga idol, katong napa ko sa Liti. So kanang tuob, no. Moro na akong buhaton mo kanang maglay ng lawas kanang murag tanon ko ba. Nga padung ko sipon, maginana ba mga idol, murag di na to ma-feel mo sa tong lawas gud nga murag tanon ta. So mao ra siyang gibuhat mga idol, no. Nya nawa man sa siya mga idol, no. So gikan man ni sa mga kuan, sa mga atong minuno, no. So wala man sa ikuan, wala man sa posibilidad mawa kung ato lang ning sundo, no. So mao ra ta mga idol, no, share ninyo mga idol, no, kay aga-init gud musud gud sa tong kuan, sa tong baga ba sa tong respiratory nya. Katong naghukom nga to nga kutakabaw na may mga bakterya, so mamatay to siya tungod sa kainit niya. Nasay ka ng sagol sa asin sa, pero may lang tambal ko ng asin ko, no. So may mawa mga idol kung atong suwaya, no. So mga idol, magtuwatan ta mo bukal to mga idol, no. Pero tatawad nginit ta siguro to. So karon, no mga idol, agay inita agay. So nibukal na siya karon mga idol, sakto kayo. Nya to nalilunod ang asin. So mo na siya asin, no. Sakto kayo na siya ang asin. Pamulay banabanap sa kadaghanon yung butong, pero kani sakto kani para ako, so ako na siya ilunod. So day nita nit day. So nahurot na. So pag humana na kuha tao kuan pangkaw. Uy may kutsara pwede rin tinidor. So ato na siyang kutawon kani mga idol, kay para ang asin siya makakuta ang asin ba na. So ato sa papayin mga idol, mabukal man siya balik. So ato na siyang takuban balik. No mga idol, so man na bukal no mga idol, so nanadri ang tuob nato to siya. Tara ay man siya mga idol, no? So nagkuhan akong video idol, mga siya video si EG na ko kay gago para sa yung tanawon ba, no mga idol. So ito na sugdan karon, let's go. So no mga idol, dapat ay natay kani or habol ba ninyo da para ato itabon. So itabon sa nato siya daan, no. Ay sa so baliginan ni, no. Kini sakto ba? So kani mga idol, sakto kani para di ta makuan. So mga siya mga idol. So mga siya mga idol, no. Dapat po mga idol, no. Nakoy sa kakuan niya dai. Kaning inikukaban ni sa kaning rice cooker kay ang kainit mo ana man sa tong naong, no. Mo ana. So dapat mga idol mo piyong ta para di makuha na tumatamon sa. Nya kanang asong nga kanang
ini kagawas aso dapat atong sing kanang kuno atong ano ba inhale na to kay para musud sa tong baga no kato yang kainit ba musud sa tong baga so ato nasugdan kay mga idol no so magtabon sa tadaan so ano siya mga idol so ana so unhanan ako mga idol no so ako na siya ngablihan ng kanyo so sa ialana na ako din inhale yun so ato nasugdan mga idol so mupiyong jud dapat gani mga idol piyong jud so ani so ito nasugdan mga idol no so kailan lang abli mga idol so mablihan siya so ali padol gabi para makita kanyo mga idol so dapat piyong atong mata no ipiyong na to so mablihan ani sujud sa kuan ba sa sa dughalag kuan kainit pagkaduwa no sa gumalan po idol manatag pwede na nga ito itabon tanan so atong naong may pakita no anak na tanan nyo so bawa na sa mga idol no itong naong may pakita sa isa ka sa gamay niya anak lumawa na siya mga idol so anak no parang kainit di dyo kagawas ba grabe init lang siya ba video dyan so grabe kayo mga idol no gisingot na ko ito ka grabe kayo singot no hintay grabe kang singot to mga idol grabe hintod kayo sa hintod kayo sa paminaw no murag gaan kayo sa lawas ba grabe yun so kanang ko anda mga idol kang namo ipamati siyang lawas nga murag galantanon mo so kanida yun mga idol effective yung kinisiya ako ningon nga mo dyan siya tambal sa kanang kuhan sa virus pero makakamto na siya sa atong hilan at hilanat no mabo na siya usa sa akong kuhan akong pero may buhaton effective magana siya so wala may mawa akong atong suwayan so mga idol mga pila na nakasekundo ato taning damon kay grabe ng kainit no singot na kayo ko saan di ba libo iya so man na mga idol no kaya to yung down kay video kas taas na niya grabe naging kainit rin ako dire grabe singot na kay ko talaga so ako sa ningo damon ng mga idol so sakto na ni karong adlaw inita mga idol so humana jud atong gibuhat karon nga katong tuob so mo to siya tuob no mga idol sa mga wa pa nang ibaw no so mga idol dire lang ko to ba tong video karon mga idol so salamat kay sa mga nan-aw karon mga idol so anong sa mga idol so 183 na ta karon mga idol no 183 subscribers so salamat kayo ninyo no so kung minsan tayo mo pa shout out comment na mo sa ubos so stay home peace kita mahal